7 simbolo ng demonyo, witchcraft at paganismo na hanggang ngayon ay nandyan pa sa mga iba't ibang simbahan na nagpakilalang mga Kristiyano. Una, ang lumilipad na demonyong bakla na Santa Claus. Pangalawa mga kaibigan, simbolo ng witchcraft, Christmas tree. Ang Christmas tree ay isa pong simbolo ng witchcraft. Wala tayong mababasa sa Biblia na ang Christmas tree ay isang simbolo ng Kristyanismo. Isa itong simbolo ng witchcraft noong unang panahon na dinadasalan, dinidevosyonan at inoofera ng iba't ibang klaseng regalo. Pangatlo mga kaibigan, Halloween. Ang Halloween po ay isang demonic na rituals na hanggang ngayon ipinagpatuloy pa rin sa mga taong nagpakilalang Kristiyano. Pang-apat mga kaibigan, Valentine's Day. Ang Valentine's po ay nagpo-promote ng kalaswaan, nagpo-promote ng lust of the flesh noong unang panahon mga kaibigan, mga kapatid. Panglima mga kaibigan, Easter eggs and Easter Sunday. Wala po tayong mababasa sa Biblia na tinatawag na Easter eggs at wala din tayong mababasa sa aral ng mga apostol na ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon ay tinatawag na Easter Sunday. Ang salitang Easter ay galing po sa Diyos-Diyosa na Astaroth o Astarte noong unang panahon. Pang-anim mga kaibigan, dalangin o dasal para sa mga kaluluwa na matagal nang namatay. Isa po itong witchcraft at paganismo sapagkat walang kahit isang bersikulo sa Biblia na nag-utos ang ating Panginoong Jesucristo na magdasal o magdevosyon sa mga kaluluwa na matagal nang patay. Hindi ito aral ng Diyos, ito po ay aral ng paganismo. Pangpito mga kaibigan, ang pagvenerasyon at pagdevosyon sa mga iba't ibang klaseng rebulto at sa mga taong matagal nang patay. Ang lahat ng ito ay isang simbolo ng diablo, witchcraft at paganismo na dapat nating iwasan. Mga kaibigan, Jesus is coming soon. Dapat maghanda tayo sa lahat ng ating ginagawa para sa pagdating ng Panginoong Hesukristo. Kailangan mananalig tayo sa Kanya at magsisi sa lahat ng ating mga kasalanang nagawa para mabigyan ka ng kapatawaran, kalayaan at kaligtasan. Punto Biblikal.